Isang lalaking taga-Africa ang nagtungo sa isang bangko sa Dubai. Ang sabi ng lalaki sa bank manager ay nagtungo siya sa Dubai para kumuha ng car loan. Ngunit sa likod ng simpleng layunin na ito ay nakatago ang kanyang tila imposibleng plano na kanyang gagawin gamit lamang ang kanyang karisma at ang misteryoso niyang pagkatao. Di nagtagal ay naging close sa isa't isa ang misteryosong lalaking taga-Africa, pati na rin ang bank manager. Dito niya inilabas ang kanyang tunay na plano nang biglang sabihin nito sa bank manager na isa siyang wizard at kaya niyang gumamit ng black magic na galing sa djinn. Mabilis na nenoklang ng meaning ng djinn mula sa Google. Djinn are non-corporeal spirits made of smokeless fire. In pre-Islamic Arabia, djinn were spirits that inspired poets, made the land fertile, and earned both admiration and fear. After Muhammad affirmed the existence of djinn, he wrote about them in the Quran, and djinn became part of Islamic theology and tradition. Mabalik tayo sa istorya, marunong daw gumamit ng black magic ang lalaking taga-Africa na galing sa djinn. Upang doblehin ang halaga ng pera na nasa kanyang harapan. Namangha sa kanya ang bank manager at nakuha nito ang buong tiwala ng manager at nagawa din nitong gawing kasabwat ang manager na ito sa kanyang mga plano ng i-transfer ng manager ang tumataginting na $242 million sa kanyang sariling bank account. Marahil sa tingin nyo ay napaka-imposibleng mangyari ng ganitong klaseng istorya. At hindi ko kayo masisisi sapagkat halos kwentong barbero ang tunog ng istoryang ito na gawa-gawa lamang ng imahinasyon at puro kasinungalingan lang. Ngunit ang kwentong ito ay totoong nangyari. Ito ang kwento ni Babani Sisoko, ang gumawa ng nag-iisang The Black Magic Heist. Bago ko ituloy ang istoryang ito, mag-subscribe na sa aking channel kung hindi ka pa nakasubscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify sa mga susunod na istorya. Linggo-linggo akong nag-a-upload ng istorya tungkol sa mga kriminal para ikwento sa inyo habang nasa mahabang commute, break time sa trabaho o eskwela o habang nagmimeryenda kasama ang pamilya o mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Tara na at ipagpatuloy ang istoryang kriminal na ito. Year 1995, nagsimula ang istoryang ito nang dumating sa Dubai si Babani Sisoko, kung saan malago na ang ekonomiya ng bansa dahil sa kanilang tourism, businesses at international trade. Nang makarating sa bansa ay agad na nagtungo si Sisoko sa Dubai Islamic Bank, kung saan agad-agad itong nag-demand na ma-meet ang bank manager ng bangko na ikinagulat naman ng mga empleyado. Kahit na hindi pangkaraniwan ang request ni Sisoko, ay nagpumilit ito na ma-meet ang bank manager na ang pangalan ay Mohammed Ayub at sa bandang huli ay nakuha na nito ang kanyang request na meeting kasama ang bank manager. Sa meeting ay agad naman na tinanong ni Ayub si Sisoko kung ano ang pakay nito sa Dubai, na agad din namang sinagot ni Sisoko na ang sadya niya sa Dubai ay para kumuha ng car loan. Ngayon, ang normal na sistema ng bangko tungkol sa car loan ay kailangan mong patunayan na mayroon kang stable na trabaho o negosyo. Ang problema para kay Sisoko ay bisita lamang siya sa bansa at wala siyang kahit na anong trabaho o negosyo sa Dubai. Ngunit sa kabila nito ay nakumbinsi ni Sisoko na i-approve ni Ayub ang kanyang car loan nang walang kahit na anong requirement. Dahil dito ay pinasalamatan ni Sisoko si Ayub sa pamamagitan nang pag-imbita nito sa kanyang apartment para doon maghapunan. Sa una ay nag-aalangan na sumama si Ayub, ngunit nakumbinsi siya ni Sisoko na tanggapin ang kanyang imbitasyon nang pangakuan niya si Ayub na mayroon siyang ipapakita sa kanya. Bagay na tanging sa bayan lang ni Sisoko matatagpuan na siguradong wala pang nakikita si Ayub na ganoon sa kanyang buong buhay. Dahil sa pangakong ito ni Sisoko, ay nakumbinsi niyang sumama si Ayub sa kanyang apartment. Sa una ay pangkaraniwang hospitality lamang ang ipinakita ni Sisoko kay Ayub. Ngunit sa bandang huli ay isinama ni Sisoko si Ayub sa isang madilim na kwarto sa kanyang apartment na puno ng usok ng insenso at may mga gamit na parang sa isang ritual ginagamit. Tila nasa ibang dimensyon ang itsura ng kwarto na iyon para kay Ayub.
Sa loob ng misteryosong kwarto ay doon tunay na nagpakilala si Sisoko kay Ayub. Sinabi niya kay Ayub na isa siyang sorcerer na mayroong kapangyarihan ng black magic na ibinigay sa kanya ng jin. At dahil sa kapangyarihan na ito, ay kaya niyang dublihin ang anumang pera na nasa kanyang harapan. Sa isip ni Ayub, ay parang imposible naman ang sinasabi ni Sisoko, ngunit interesado siyang malaman kung may katotohanan nga ba ang mga salita ni Sisoko. Kaya naman tumawag si Ayub sa isa niyang kamag-anak at inutusan ito na magdala ng 100,000 dirhams o $25,000 sa address ni Sisoko. Nang dumating ang kanyang kamag-anak ay agad na ibinigay ni Ayub ang pera kay Sisoko at muling pumasok sa misteryosong kwarto kung saan umupo si Sisoko sa gitna ng kwarto at inilapag ang pera sa kanyang harapan. Muling nagpausok si Sisoko gamit ang insenso hanggang sa mas lalo pang kumapal ang usok sa loob ng kwarto. Matapos ito ay biglang may nagplay ng music at nagsimula ng magchant at sumayaw si Sisoko. At habang nangyayari ang ritual, ay bigla namang namatay ang kuryente sa buong apartment. Tuluyang nilamon ng kadiliman ang misteryosong kwarto at nagulat na lang si Ayub nang biglang may magbukas ng pinto. Isang lalaki ang nagpapanik na sinabing may lumitaw na jin sa kanyang harapan habang naghihintay sa labas ng kwarto. Ikinatakot naman ito ni Ayub, ngunit tinawanan lamang sila ni Sisoko at sabay sinabing normal lang ang mga ganon na pangyayari. Ngunit sinabi rin nitong marahil ay hindi nagustuhan ng jin ang presensya ni Ayub sa apartment, kaya pinalabas na lamang ni Sisoko si Ayub at hintayin na lamang siya na matapos ang ritual. Sa kabila ng takot na nararamdaman, ay pasensyoso namang naghintay sa labas ng apartment si Ayub. Sa labas ng apartment ay naririnig pa din ni Ayub ang music, ang chant ni Sisoko, pati na rin ang tunog ng kulog at kidlat habang tumatakas naman ang usok ng insenso sa siwang ng pintuan ng apartment. Matapos ang ilang minuto ay natapos na ang ritual. Wala nang naririnig si Ayub na music, chant, pati na rin ang tunog ng kidlat. Maya-maya pa ay bumukas na ang pinto at muli siyang inimbitahan ni Sisoko na pumasok sa apartment na punong-puno ng makapal na usok ng insenso. Pumasok si Ayub sa loob at laking gulat nito nang makita niya ang napakaraming pera sa lamesa. Nang tuluyang makapasok ay muling nagsalita si Sisoko at sinabi nitong, "Ito na ang pera mo, doble yan. Yung 100,000 mo, 200,000 na." Hindi makapaniwala si Ayub sa nangyari, kaya sinigurado niyang tunay ang pera nang tingnan niya ito nang malapitan at hawakan ang mga ito. Tunay ang pera at totoong nadoble ang kanyang pera. Dahil sa pangyayari ay agad na nakumbinsi si Ayub na totoong may kapangyarihan ng black magic si Sisoko. Ang hindi niya alam ay may kasabwat si Sisoko at ang ganitong klaseng trick ay kilala na bilang scam sa mga Western countries noong 1990s at kadalasan ay ginagamit ng mga African nationalities. At dahil hindi alam ni Ayub ang tungkol sa lahat ng ito, ay tuluyan siyang nahulog sa black magic o trap ni Sisoko. Dito nagsimula ang di kapani-paniwalang heist ni Sisoko nang kumbinsihin nitong mag-transfer ng pera si Ayub sa kanyang account upang doblehin. Agad na sumunod si Ayub at ginawan nito ng special account si Sisoko kung saan doon niya itatransfer ang mga pera at ipagpatuloy ang ganitong gawain hanggang sa sobrang dami na nilang pera. Ngayon, alam kong kalokohan lang ang black magic na kapangyarihan ni Sisoko, ngunit parang talagang gumamit siya ng black magic sa kanyang heist sapagkat kahit na patuloy ang ginagawang pag-transfer ni Ayub ng pera sa account ni Sisoko sa ilan pang mga dumaan na panahon ay wala kahit isang empleyado ng bangko ang nakapansin sa ginagawa ni Ayub na pag-transfer ng pera ng bangko papunta sa account ni Sisoko. Sa loob ng humigit 4 na taon, sa loob ng year 1995 to 1998, ay patuloy na nag-transfer ng pera si Ayub. Ang pera na kanyang tinatransfer ay pera ng bangko papunta sa account ni Sisoko at kahit isang empleyado, kahit na ang mga accountant ng bangko, ay walang nakapansin. Sa kabuuhan ay umaabot ng 183 transfers ang ginawa ni Ayub mula sa Dubai
papunta sa mga account ni Sisoko sa iba't ibang mga bansa gaya ng Switzerland, France at maging United States. At ang kabuuhang halaga ng mga transfer na ito ay umaabot sa tumataginting na $242 million. At dahil sa patuloy na pagpasok ng mga pera sa account ni Sisoko sa loob ng humigit 4 na taon, ay nagawang mamuhay ni Sisoko na parang hari. Kayamanan, kapangyarihan, impluensya, popularidad. Nakuha ni Sisoko ang lahat ng ito dahil sa kanyang Black Magic Heist. Matapos yumaman dahil sa kanyang Black Magic Heist, ay umuwi sa kanyang bayan si Sisoko, Mali, Africa. Patuloy pa din ang pag-transfer ng pera mula sa Dubai papunta sa account ni Sisoko, at dahil sa dami ng kanyang pera ay sinigurado ni Sisoko na makapamuhay ng maayos ang kanyang mga kababayan. Sa loob ng ilang buwan sa kanyang bayan, na ang pangalan ay Dabia, ay binigyan ni Sisoko ng mga regalo at pera ang mga tao sa kanilang bayan, pati na rin ang ilang mga improvements gaya ng pag-construct ng ilang mga commercial buildings. Dahil dito ay sinuportahan ng mga taga-Dabia si Sisoko at lubos nilang minahal ang tao na ito at sinimulang ituring na ama ng bayan dahil sa kanyang kabutihan para sa mga tao sa kanilang maliit na bayan. Ngunit hindi pa dito natatapos ang istorya ni baba ni Sisoko, sapagkat makalipas ang ilang buwan ay nagpunta naman ito sa New York, United States. Year 1996, New York, United States. Nang makadating sa New York ay agad na nagtungo si Sisoko sa Citibank, isa sa mga pinakamalaking bangko sa United States sa mga panahon na iyon, upang magbukas ng account. At habang nasa loob ng bangko ay nakatagpo ito ng babaeng empleyado ng Citibank na kanyang naakit at kinalaunan, ay nakumbinsi niya ang babae na siya ay pakasalan. Marahil ay dahil sa pera ang rason kung bakit agad na pumayag na magpakasal kay Sisoko ang empleyado na ito ng Citibank, sapagkat alam niyang may asawa na si Sisoko hindi lamang sa Africa kundi pati na rin sa Europe. Habang ang rason naman ni Sisoko para pakasalan ng empleyado ng Citibank ay hindi rin dahil sa pag-ibig lang. Matapos pakasalan ng empleyado ng Citibank ay nagawang ma-transfer ni Sisoko ang karamihan sa kanyang pera na nasa Dubai patungo sa United States na nagkakahalaga ng $100 million. Matapos makuha ang kanyang pera mula sa Dubai, ay nagsimula na si Sisoko na gastusin ang kanyang kayamanan para sa kanyang kagustuhan. Nagsimula na siyang mamuhay na parang tunay na hari o emperador. Nakabili ito ng marangyang bahay sa Estados Unidos, magarang sasakyan, at nagtayo rin ito ng sarili niyang airlines na kanyang ipinangalan para sa kanyang bayan. Air Dabia o Dabia Airlines. Nagsimula siya sa kanyang airlines sa pagbili ng isang lumang Hawker Siddeley 125 jet, at pagkatapos ay bumili naman siya ng dalawang lumang Boeing 727. Balak ni Sisoko na simulan ang kanyang airlines gamit ang mga lumang eroplano dahil masyadong mahal ang presyo ng mga brand new planes. Ang problema ay hindi umubra ang plano na ito ni Sisoko, at ayon sa report ay tanging pribadong mga flights lamang ang naisagawa ng kanyang airlines. Dito nagsimula ang masamang kaugalian ni Sisoko. Nakaugalian niyang gumastos ng milyon-milyon para sa ideya na kanyang naisip, ngunit sa bandang huli ay nawawalan na ito ng gana na ituloy ang kanyang proyekto. Ngunit sa kabila ng kanyang marangyang buhay sa Amerika, ay hindi pa rin nakalimutan ni Sisoko ang kanyang mga kababayan sa Dabia. Sa tuwing uuwi si Sisoko sa Dabia, ay masaya siyang sinasalubong ng mga tao habang sakay pa siya ng kanyang eroplano. Para siyang hari, at sinisigurado niyang iyon ang tingin sa kanya ng mga tao sa pamamagitan ng pamimigay ng pera at paggastos ng napakalaking halaga para sa kanyang bayan.
Ngunit hindi alam ni Sisoko na may problema na palang kakatok sa kanyang pintuan. July 1996. Sa panahon na iyon ay nagpasya si Sisoko na bumili ng out-of-service helicopters na dating pagmamay-ari ng US military. Ang mga helicopter na ito ay hindi na ginagamit at considered na decommissioned mula pa noong matapos ang giyera sa pagitan ng US at Vietnam. Ang plano ni Sisoko ay gamitin ang mga helicopters na ito bilang air ambulance sapagkat nakapagtayo na siya ng mga hospital sa Dabia. Ang problema ay naalerto ang US military sa pagbili ni Sisoko ng mga military-grade helicopters sapagkat kahit na decommissioned na, ang mga ito ay maaari pa rin itong i-modify bilang attack helicopters na maaaring gamitin ni Sisoko para sa posibleng conflict of interest sa Africa o kaya naman ay gamitin bilang transportasyon sa drug trafficking. Anuman sa mga nasabing rason ang tunay na plano ni Sisoko ay hindi natin malalaman. Ngunit dahil dito, ang mga loyal na taga-suporta ni Sisoko sa Amerika ay nagpasyang pangunahan ang incident na ito at nagpasya ang mga ito na i-bribe ang isang US official sa Florida sa halagang $30,000. Walang alam si Sisoko sa bribery na ito at sa kasamaang palad para sa kanya, ang US official na sinuhulan ng kanyang mga supporter ay hindi tinanggap ang bribe. Sa halip ay isinumbong ng US official na ito sa nakakataas na otoridad ang nangyaring panunuhol na naging dahilan upang magkaroon ng kaso si Sisoko sa United States. Ang problema ay nasa Africa si Sisoko noong panahon na iyon, kaya naman para maaresto ay kailangan nila ang tulong ng Interpol. Sa bandang huli ay nahuli nila si Sisoko sa Geneva, Switzerland, matapos itong mag-travel sa Europe at magpakasal sa ilang mga babae doon. Sa Geneva ay ini-detain si Sisoko sa isang kulungan doon habang hinihintay ang extradition patungo sa United States. Habang nasa kulungan naman, ay agad na nag-hire ng isang team ng mga American lawyers si Sisoko upang ipagtanggol siya sa korte at ang lead defense attorney ng kanyang defense team ay si Thomas Spencer. Matapos ang hiring process, ay agad na nag-request si Sisoko kay Spencer na puntahan siya nito sa Geneva. Ayon kay Spencer, habang nasa Geneva sila ni Sisoko, ay kinausap niya ang prison director kung saan nakadetain si Sisoko. At ang sabi sa kanya ng director ay kung maaari ay ididelay nila ng ilang oras ang extradition process. Agad naman na nagtanong si Spencer sa direktor kung ano ang dahilan ng delay at sinabi ng direktor sa kanya na gabi-gabi daw kasing umu-order ng mararangyang hapunan si Sisoko mula pa sa Paris para sa buong bilangguan at gusto nilang makarating ang huling order na hapunan ni Sisoko bago ito tuluyang ma-extradite sa US. Labis na ikinagulat ni Spencer ang kanyang narinig na istorya mula sa prison director. At sa oras din na iyon, ay alam ni Spencer na hindi pangkaraniwang tao si Sisoko. Nang ma-extradite naman si Sisoko, ay idiniretso na ito ng mga otoridad patungo sa Florida kung saan nangyari ang bribery incident. Ang unang plano ng defense team ni Sisoko ay mag-request ng bail hearing sa korte. Ang problema, tumanggi ang prosecutor sa bail sapagkat nangangamba silang marahil ay tatakbuhan lang ni Sisoko ang kanyang kaso sa US sapagkat maaaring hindi lamang bribery ang kinasasangkutan ni Sisoko. Ngunit maliit na problema ito para kay Sisoko. Bukod sa marami siyang supporter, marami din siyang pera at koneksyon. Dahil sa lahat ng mga bagay na ito, ay napuwersa ang Florida Court na pagbigyan ng bail hearing si Sisoko. Habang nasa bail hearing naman, ay inipresenta ng defense team ni Sisoko ang mga supporter ng kanilang client at hindi basta-basta ang mga supporter na ito. Karamihan sa mga ito ay mga diplomats at iba pang mga prominenteng personalidad mula sa iba't ibang mga embassy sa US at iba't ibang mga government office. Ang mga diplomats na ito ay nag-testify para kay Sisoko na hindi nito tatakbuhan ang kaso at marangal na tao si Sisoko.
Ayon sa report ay nagsabi pa ang judge sa hearing na doon lamang sa hearing na iyon siya nakakita ng courtroom na punong-puno ng mga diplomats galing sa iba't ibang embassies at government office. Patunay na marangal na tao si Sisoko at isa itong prominenteng personalidad na kilala na sa komunidad. Dagdag dito ay sinigurado ng defense ni Sisoko na nakahandang magbayad si Sisoko ng kahit na magkanong halaga para sa bail. Dahil dito ay na-pressure ang judge at sa huli ay pinabura na nito ang bail na request ng defense. Ngunit tila balak pa nilang subukan si Sisoko nang iset ng judge sa $20 million ang bail ni Sisoko. Napakalaking halaga nito para sa bail noong mga panahon na iyon. Sa isip ng judge ay hindi ito kayang bayaran ni Sisoko. Ngunit matapos lamang ang isang consultation sa kanyang defense team, ay agad naman na binayaran ni Sisoko ang $20 million bail na labis na ikinagulat ng buong Florida court. Matapos makapag-bail ay agad naman na niregaluhan ni Sisoko ang kanyang buong defense team. 7 brand new cars na ikinagulat at ikinatuwa ng kanyang buong defense team. Lahat sila sa defense team ni Sisoko ay hindi makapaniwala sapagkat bail pa lang ang kanilang nagagawa para kay Sisoko. Paano pa kaya kung maipanalo nila ang trial na nakapending? Habang hindi pa dumadating ang trial para sa kaso ni Sisoko, ay required siyang manatili sa Miami. Ngunit wala itong problema para kay Sisoko. Muli ay nagsimula itong gumastos ng marangya. Bumili ito ng ilang bahay at apartments. Katunayan niyan, ayon sa mga report ay papasok si Sisoko sa jewelry store at gagastos ng kalahating milyon sa una niyang pagbisita. Sa ibang report naman, ay linggo-linggo itong nagtutungo sa iba't ibang car dealership upang bumili ng 2 hanggang 4 na kotse. Dagdag dito ay muling nagpakasal si Sisoko sa iba't ibang mga babae. Ayon sa report ay mahigit 10 ang inasawa nito sa Miami area pa lang. Bumili siya ng mahigit 20 apartments, isa para sa isang asawa, isa para sa mga girlfriends. Hindi lamang mga babaeng asawa at girlfriends ni Sisoko ang nakinabang sa kanyang kayamanan. Maging ang mga mahihirap na mga tao sa Florida ay nakatanggap din ng biyaya mula kay Sisoko. Ayon sa report ay madalas bumisita si Sisoko sa mga impoverished area sa Miami upang mag-donate sa mga mahihirap at mga pulubi ng mga pagkain at pati na rin mga damit. At sa kada hakbang ni Sisoko sa kalye ng Miami ay nakasunod sa kanya ang mga media na idinodokumento ang lahat ng kabutihan na ito ni Sisoko para sa mga mahihirap. May isang pangyayari pa nga na nag-donate si Sisoko ng $300,000 para sa isang band na gustong pumunta sa New York para lumahok sa The Grand Thanksgiving Day Parade. At bilang pasasalamat ay nag-perform ang band na ito ng isang espesyal na musical piece para sa kanya. Habang nangyayari ang lahat ng ito, ay patuloy pa rin ang pag-transfer ng pera kay Sisoko mula sa Dubai papunta sa kanyang mga bank accounts. Ito ang napakalaking katanungan sa istoryang ito. Totoo bang nahulog sa black magic si Mohammed Ayub, ang bank manager ng Dubai Islamic Bank? Mayroon bang hawak na impormasyon si Sisoko na makakasira sa kanyang buhay? Natatakot ba siya kay Sisoko? Lumipas ang mga panahon, ngunit wala pa rin nakakaalam ng sagot sa mga tanong na ito. Nang dumating naman ang trial para sa kaso ni Sisoko, ay ginulat nito ang kanyang defense team. Inako ni Sisoko ang responsibilidad sa nangyaring bribery incident. Ito ay laban sa abiso sa kanya ng kanyang defense team na itanggi na mayroon siyang kinalaman sa bribery dahil ito naman talaga ang totoong nangyari. Walang alam si Sisoko doon. Hindi niya inutusan ng kanyang mga supporter na suhulan ng isang US official. Ngunit inako pa rin niya ang responsibilidad para sa kanyang mga supporter. At sa kabila nito ay light sentence lang ang natanggap ni Sisoko mula sa Florida Court. 43 days na kulong lamang na may kasamang 250,000 fine. Sinabi ng korte na hindi naman malala ang bribery sapagkat $30,000 lang ang halaga na isinuhol. Dagdag dito ay nangyari lamang ang suhol dahil sa 2 decommissioned helicopters
na ang sinasabi ni Sisoko ay gagamitin niya bilang air ambulance para sa kanyang bayan. Ipinasok si Sisoko sa isang federal prison sa Florida. Sa regular lang siya ikinulong, imbes na sa high security facility. At matapos lamang ang kalahati ng kanyang prison term, ay nag-offer naman sa kanya ang mga otoridad na maaaring kumpletuhin ni Sisoko ang kanyang term kung magdo-donate ng $1 million si Sisoko sa isang charity shelter. Agad na pumayag si Sisoko at ibinigay nito ang $1 million. Nang makumpleto ni Sisoko ang kanyang prison term sa kanyang bahay sa Miami, ay nagmadali naman itong bumalik sa kanyang bayan sa Davia, kung saan muli ay glamorosong pagsalubong ang naghihintay sa kanya. Muli, ipinapaalala ko sa inyo na patuloy pa din ang pag-transfer ng pera mula sa Dubai patungo sa mga accounts ni Sisoko. Ngunit nalalapit nang matapos ang misteryosong pagta-transfer ng pera na ito. March 1998. Sa wakas ay napansin na ng mga accountant ang mga malalaking discrepancies na nangyayari sa bangko. Nagsimula na silang magtanong sa bank manager at dahil dito ay nagsimula ng kabahan si Mohammed Ayub. Ayon sa report, ay regular pa niyang nakakausap noon si Sisoko at sa kada gastos ni Sisoko ay inuutusan nito si Ayub na mag-transfer ng pera sa kanyang account. Lalong-lalo na noong bumalik ito sa Davia matapos ang kanyang trial sa Florida, mas lumaki daw ang hinihingi na pera ni Sisoko sa kanya. At matapos ang transfer na iyon, ay matagal-tagal na niyang hindi nakakausap si Sisoko, kaya lubos na siyang kinabahan. At ayon sa report, ay umamin daw ang bank manager na si Ayub sa isang katrabaho nito sa kung ano ba talaga ang nangyayari. Ang sabi daw ni Ayub ay may lumapit sa kanyang lalaki galing Africa at pinaniwalaan niyang sorcerer ang lalaking ito at marahil ay nahulog daw siya sa dark magic nito. Inamin niya ang mga bank transfer papunta sa account ni Sisoko. Ngunit dahil sa matinding kahihiyan at panlulumo, ay hindi nito magawang masabi kung magkano nga ba ang buong halaga na kanyang na-i-transfer sa account ng sorcerer nang tanungin siya ng kanyang katrabaho. Sa halip ay isinulat na lang nito kung magkano ang kabuuhan ng halaga. 890 million dirhams o $242 million. Lubos na ikinagulat ito ng katrabaho ni Ayub. Alam nila pareho na babagsak ang bangko kapag pumutok na ang balita tungkol sa $242 million transfers na magiging dahilan ng mass withdrawals ng mga bank client na natatakot mawala ang kanilang mga funds. Nang mag-report sina Ayub sa kinauukulan, ay agad naman na pumagit na ang government ng Dubai upang makontrol ang insidente. Sinigurado ng government, pati na rin ng bangko, na safe ang lahat ng funds ng kanilang mga clients. Ibinalita ito sa buong Dubai sa pamamagitan ng kanilang newspaper, Al Bayan. Dagdag dito, sinabi sa newspaper article na inipublish ng Al Bayan na ongoing na ang investigation at hawak na ng mga otoridad ang mga tao sa kabila ng nangyaring insidente. Ang bank director noong panahon na iyon, Mohammed Ayub, pati na rin ang 17 pa na katao na kanilang inidetain. Karamihan sa mga ito ay nakasuhan at napatawan ng 3 taon na pagkakabilanggo. Kasama sa 17 katao na iyon, si Babani Sisoko, ngunit hindi maaaring maaresto sapagkat nasa Davia sa Mali, Africa, ito ng mga panahon na iyon at muli ay kinakailangan nila ang tulong ng Interpol. Sa kabila ng nangyaring insidente, ay nakasurvive naman ang bangko. Ang problema, dahil sa malaking tulong ng government ng Dubai sa kanila, ay mahigit 50% ng share ng bangko ay naging government-owned. Ngunit sa huli, ay walang pinatunguhan ang lawsuit at hindi nagbayad ng kahit na anong damage ang Citibank. Depensa nila ay bakit ba kasi nag-transfer si Ayub ng napakalaking halaga ng pera sa loob ng 4 taon ng walang basehan? At para naman kay Sisoko, nag-issue ng warrant of arrest ang Interpol laban sa kanya, ngunit nanatili lamang sa Mali, Africa, si Sisoko, kung saan walang extradition treaties sa kahit na anong bansa ang lugar na iyon. Year 2002, tumakbo para sa Malian Parliament si Sisoko at dahil sa kanyang popularidad ay nanalo ito.
hindi lamang parliament seat ang napanalunan ni Sisoko dahil dito, ngunit pati na rin ang diplomatic immunity na kanyang kailangan upang hindi maaresto sa ibang bansa. Ang problema para kay Sisoko, huminto na ang money transfer patungo sa kanyang account. At dahil dito ay nagsimula ng bumaba ang halaga ng pera sa kanyang account. At daladala ng pagbaba ng kanyang pera ay ang kanyang popularidad. Year 2014, natalo si Sisoko sa parliament election kung saan nawala na din ang kanyang diplomatic immunity. Dahil dito ay nanatili na lamang si Sisoko sa kanyang bayan, sa Dabia, kung saan malaya siyang namuhay hanggang sa kanyang pagpanaw noong 2021. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay mag-subscribe ka na at pindutin ang bell icon. Ingat kayo palagi. Ingat kayo sa mga kriminal na pag-alagala sa labas.